Yo, what's up mga kinawala? Ari naman tao mabiyahe ta. Sugod naman. Yo, ito guys, so mga biyahe ko guys sa mga lokal yun na. So medyo kahit subong sang medyo palod, pero okay lang kasi boss. So, sila ko ng mga taga-government sa Dubai. So alagaan na sila sa Mayo para may basi maghatag sila pagkatapos ang biyahe. Okay? Alagaan dali sila. So mayo nga muma para malay mo yan kasi mabigyan pa ng tip la yung mani karon. Mga buot na sila guys. Alright. Watch out lang. See you. Sino ka man talaga